po tayo hanggang di pa ako nagagamot sa spiritual. Maraming salamat po kung napanood mo ang video ito sa YouTube channel ko at napadaan ka, welcome ka po para sa mga spiritual. At huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe, i-share. At ganoon din po sa Facebook page na ginawa kong Tatak Albularyo. Paki-follow on na lang po. May kwento lang po tayo ng konti. Yung mga may nanonood pa dyan. At mega shoutout pala sa ibang bansa. Ito sir, mayroon pala akong kukwento sa inyo bago ako mag mega shoutout po. Lamos pa ako, may muta pa pala ako. Siya ay taga South Korea, pero Pilipino po siya. Napapanood niyo po yung video ko sa YouTube channel. Mega shoutout sa iyo taga South Korea. Hindi ko na sasabihin ng pangalan mo, pero ang pangalan din ng anghel ko na isa ay si Angelito. Sir, Angelito. Angelito na lang tatawag ko sa iyo, pero hindi ko na sasabihin ng buong pangalan at middle name niyo po. Wala pong karapatan ang magsabi na ikaw ay mamamatay na. Dahil hindi ka naman po lumpo, hindi ka naman po bulag, hindi ka naman payat, medyo mataba ka pa nga sa akin, at kinausap mo ako ng gabing-gabi na, pinagbigyan ko kayo dahil mahal kayo ng Panginoon Kristo. Kahit marami akong ginamot kahapon, okay lang yan sa akin. At binigyan ko kayo ng panahon at oras. Huwag kayong maniniwala kayo'y mamamatay na. Isipin niyo po, kayo ay binigyan ng anak. Ulitin ko, para sa lahat po ito nanonood. Walang karapatan ang magsasabi sa inyo na kayo'y mamamatay na. At kayo ay pinanganak para sa demonyo. Lahat tayo ay pinanganak ng Diyos na malinis ang kaluluwa natin. Tayo lang ang nagbibigay ng kadumihan nito. At inako na ng Diyos lahat ng kasalanan natin. Kung sino man ba nagsabi sa iyong Poncio Pilato niyan, hindi ko na babanggitin ang pangalan mo, sir. Angelito na lang kasi may Angelito rin akong pangalan na anghel ko. Kung sino man pong Poncio Pilato nagsabi sa inyo, sir, sabi mo sa kanya, hindi ka ang Diyos. Okay lang, kung manggagamot talaga siya ng instrumento ng Diyos, minsan nakikita po talaga yon. Kung liban lang kung ikaw ay payat at hindi ka na makatayo at marami ka ng sakit na nakikita ng doktor, talagang malalaan ang sakit mo na nakaratay ka na at hindi ka na nakakain. Nakikita po yun sa spiritual. Pero kung nakita kita kagabi, malinis naman ang kaluluwa mo, meron naman konti, mga masamang espiritu lang, pero kaya nyo po paglabanan nyo. Huwag po kayong maniniwala doon. Kasi tinatanong ko kung sino ang naggamot sa inyo, ayaw nyo sabihin sa akin. Sabi nyo, nagpagamot na kayo, basta, doon. Kung kayo ay hinihingian niya ng pera, ibigay mo kung sino ba siya. Kung hindi kanya mapagaling, maghanap ka ulit ng ibang manggagamot, sir. Yun lang po. Huwag po kayong mawala ng pag-asa, Sir Angelito, taga South Korea. Ang ganda ng trabaho niyo po dyan. Yung iba nga po, nasisira na po ulo para makapag-abroad po sa ibang bansa para sa kanyang pamilya. Kayo matagal na po kayo dyan, 8 years na po kayo, sir. Tapos 2 taon na lang hinihintay nyo. Bata pa kayo, 30 pa lang kayo. Napakalakas nyo. Ibinigay ng Panginoon Kristo yan para sa iyong anak, para sa iyong asawa. Kung sino man nagsasabi sa iyo na ikaw ay mamamatay na at ipinanganak ka para ang buhay mo para sa demonyo, huwag po kayo maniwala doon, sir Angelito. Binigyan ko kayo ng panahon dahil tinatawagan at kinukulit nyo ako sa Facebook page ko. Ganyan ako, sir. Nag-aalala ako sa lahat ng pasyente ko, pinagdarasal ko. Pero hindi ko kayo pasyente dahil napapanood nyo lang ako. Pinagbigyan ko kayo. Huwag po kayong mga galala doon. At huwag po kayong mag-isip ng kahit ano. Masisira ang ulo niya. Tinutalo lang kayo ng mga demonyo. Tandaan nyo po, si Paul po at si Saul ay instrumento ng Diyos. Yung isang babae pong may ahas na manghuhula dahil ang kapangyarihan nito ay galing sa demonyo, nalalaman niya po ang nangyayari. Di ba sinabi nga po ni Saul,
na ang babaeng yan ay inaanlilihan ng masamang espiritu. Anong sabi ng mga tao? Naghahayag siya ng salita ng Diyos. Hindi galing sa Diyos ang kanyang sinasabi. Ginagamit niya lang ito upang mapanglinglang. Nalingling lang kayo ng mga taong iyon. Ang unang dapat ang itinuturo sa inyo, ang manalangin at manampalataya, magsisi at tumawag sa Diyos dahil nandiyan ang Panginoon Kristo sa puso mo, sir. Naawa ko sa iyo kagabi, nag-iisip ako, bakit kaya mo pakawalan at huwag ka maniwala doon sino man nagsasabi sa inyo. Kung saan ka man nagpagamot sa YouTube, huwag po kayong basta-basta naniniwala. Maraming bulaang propeta, maraming maggagawa ng himala, kahit pulay, pipi, bingi, bulag ay makakapagpagaling siya. Pero hindi siya ang Diyos. Hindi galing ang kapangyarihan niya sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos at kapayapaan. Ang hindi lang nila magagawa, lahat magagawa niya, magpagaling, magpasikat, lahat po yun. Ang hindi niya lang magagawa, mismo na ang kalaban niya si Lucifer o ang demonyo. Dahil ibibistos siya nito. Yun ang totoo. Pag nakalaban niya ng exorcist, sasabihin ng demonyo sa kanya, ito ay totoo lamang. Marami na akong kilalang manggagamot na naging kaibigan ko at kaibigan ng lola ko at lolo ko. Sasabihin sa'yo ng demonyo at narinig ko to, bakit mo ko palalagyasin sa loob ng katawan ng taong ito? Hindi ka naman ang Diyos. Ikaw ay instrumento lang niya. Pero, hindi naman bukal sa puso mo ang galing na kapangyarihan sa iyo. Di ba galing yan sa akin at nagdarasal ka? Akin ang kaluluwang ito. Di ba nabisto siya dahil gumagamit siya ng mahikang itim? Dahil alam ng demonyo hanggang saan lang ang liwanag nasa sa puso mo. Dahil alam ng demonyo na ikaw ay tumatawag sa kadiliman. Yun po yun. Minsan, pag ang demonyo makalaban mo, gagawa siya ng paraan at hahanapan kanya ng butas at kahinaan. Kung ito ay mabuti ang puso mo at hindi ka gumawa ng pagkukulam, hindi ka naningil ng sobrang laki, o kahit donasyon lang o kusang loob, o hindi ka namera, hindi ka nakiapid, at hindi ka kumukulam at hindi ka nagbibigay ng sakit sa mga pasyente, etc. Kanuman. Hindi niya to makikita at puro liwanag lang nakikita niya. Ibig sabihin, malinis ka. Marami, sir, ang hilito. Naawa ko sa iyo, bata ka pa, 30 ka pa. Isa lang anak mo, babae. Kawawa naman po siya. Huwag mo kung sinasabing mababaliw ka, babaliwin ka nila, mamamatay ka. Sino ba nagsasabi sa inyan? Ang tingin ko sa iyo kagabi, umahayos pa ang mukha mo. Di makinis pa nga yung mukha mo sa mukha ko. At ang ganda mong lalaki, sir. Kung gusto mo magpagamot sa akin, gagamutin kita ng abot na aking makakaya. Pero wala po akong wifi. Naglo-load lang po ako ng 100. Gagamutin kita. Palalayasin ko masamang espiritong sino ba nagpalipad hangin sa iyo, sino ba nag-udyok sa isipan at puso mo ang takot. Magtiwala ka sa Diyos, sir. Pakiusap bilang instrumento ng Diyos. Ikaw ay instrumento rin ng Panginoon Kristo. Walang sinugo rito sa atin. Kahit kaming mga manggagamot, hindi tinatawag kami sugo. Ako nga hindi ako nagpapatawag nun. Kasi ang sinugo ang Diyos lamang. Instrumento lang kami at binigyan lang kami ng gift ng Panginoon ng kapangyarihan para maglingkod upang niluklok niya para sa sanlibutan. Yun ang tawag sa mga manggagamot lahat. Walang sinugo rito. Ang sugo ay kakaiba. Hindi siya normal na tao. Ang sugo ay matipuno, hindi mataba, mabusilak ang puso, at pangalawa, hindi siya ganong kumakain, puro panalangin lang. Yun ang mga sinasabing banal. At kakaiba po talaga ang kapangyarihan niya dahil yun ay medyo mataas ang antas na binigay ng karunungan ng Diyos sa kanya. Yun po ang mga sugo, yung mga ermitanyo na naninirahan sa bundok, na marunong magbasa at alam niyang lahat dahil yun ay binigay sa kanya ng Panginoon Kristo. Kaming mga manggagamot ay instrumento lang. Instrument, give lang ng Panginoon. Depende kung anong kapangyarihan ay pagkakalob ng Diyos. Kaya nga sabi ko sa inyo, walang magaling na manggagamot sa buong mundo kung di nasa pananampalataya nyo. Wala rin karapatan na kumuha ng isang kapangyarihan ng isang tao. Liban lang kung gumagawa to ng pagkakamali.
Yun lang mapapayo ko sa'yo, sir. Tibayan mo ang iyong loob. Tibayan mo ito. Tulungan mo ang iyong sarili. Tutulungan kita ng abat na aking makakaya. Kung magpapagamot ka, tatanggapin kita ng bukal sa puso ko. Kung magpapagamot ka sa mga ibang manggagamot at marami kang gusto sinasabi sa akin na nagpagamot ka sa ganyan-ganyan, hayaan kita. Pero sinabi ko sa iyo, ang totoo, mabusisi ako maggamot. Matanong ako, lahat ng isang bagay katiting ay tinatanong ko kahit hindi ako nakapag-aral. Bago ko tinanggap ang kapangyarihan ko, sinabihan na ako ng lola ko at lolo ko, darating ang panahon na maraming maggagawa rin ng himala. Sila ang pinadala ni Satanas upang linlangin ang mga tao. Magpapakita ng gilas sa umpisa hanggang ito'y naging sikat na. Unti-unti na sila at marami ng taong maniniwala sa kanila. Dahil alam nila ang taong yun ay nagpapagaling o gumagawa ng himala, etc. Yun lang sinabi. Nung natuto kong tumawag sa Diyos, naintindihan ko na ang sinabi ng inang Salome ko. Una, hindi ako naniniwala. Bakit bibigyan ng himala ang isang tao at kapangyarihan? Kung ginagamit naman sa kabutihan. Matalinghagan sinabi niya. Dahil hindi ko siya lola, ay siya ay instrumento ng Diyos. Ngayon sinugo sa akin para turuan ako. Kaya sir, kung tatawag ka ulit at lagi mo naman ako napapanood sa YouTube, sinabi mo sa akin, Angelito na lang tawag ko sa'yo, hindi ko nasasabihin ang pangalan mo. Dahil Angelito rin naman ang pangalan ko. Yun lang po, mahalin mong yung anak na babae. Maging matatag ka dyan sa South Korea. Sayang naman yung trabaho mo, factory worker. 8 years ka na. Baka dala lang yan ng emotional, na homesick ka lang, sir. Kasi iba-iba naman ng tao dyan sa trabaho mo. Ano ka, ang tagba nito, yung factory worker, minsan may mga taong nainggit, nagdarasal. O minsan binubulungan ka. Katulad yung pasyenteng ginamot ko kahapon. 1 years na siyang may sakit. Hindi ko pa na-upload yun eh. Maganda trabaho niya. Hawakan mo lang likuran niya kasi sino humawak. Sobra daw sakit. Tapos nagkaroon pa siya ng sakit sa UTI. Natapos niya yung gamot niya sa UTI, hindi rin daw gumagaling. Doon ko sinasabi na talagang kinulam siya. Hindi ko lang in-upload yun. Mamaya na lang. Yun. Yun ang nagpapatotoo na kinulam talaga siya. Totoong kulam siya. Bumibitaw ako na nararapat kung ito'y totoo. Yun lang ang ginasabi ko sa iyo, sir. Patatagan mo loob mo. Naawa ko sa iyo. Bata pa anak mo, 30 ka lang. Huwag ka maniniwala sa mga ganun. Okay lang sana, sir, kung nakita kitang paralyzed ka na. Marami ng sugat ang mata mo. Nagdudugo ka na. Buto kalansay ka na. O pwedeng mamatay ka na, sir. Pero yung nagtatrabaho ka pa, naglalakad ka pa, nakikipagkwentuhan ka pa, yung mga bumubulong sa tenga mo, sir, wag mong gamitin yan. Baka nanonood ka, sir, ng mga masasamang exorcist. Huwag ka muna manood yun, sir. Mahinang spiritual mo. Natatalo ito. Ang gawin mo, kausapin mo na lang asawa mo, kausapin mo yung anak mo, magdasal ka, ipagdasal ka ng pamilya mo, maging matatag ka. Baka kawawa ka, sir, baka maano yung utak mo. Naawa ko sa lahat ng pasyente ko, ganun ako. Nag-aalala ako. Minsan, hindi ako mapakali. Katulad yung Salazar, 2 beses ko siya ginamot. Nag-aalala ako sa kanya, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nagdasal ako sa Panginoon. Napakinggan ng Diyos. Ang sabi niya sa akin, natutulog daw siya, parang meron daw humila na masamang espiritu sa loob ng katawan niya, idinala daw sa ilalim ng lupa. Pagising niya, malakas na siya. Salamat sa Panginoong Nazareno. Hindi pa rin niya talaga ako binibigo. Kung may mga pasyenteng malalala dyan na gusto magpagamot dito sa Pampanga sa amin, dalhin nyo agad. Huwag niyo po sobrang lala. Kasi pag minsan nakikita na mata ko, buto kalansay na, ayaw ko na po magsalita, mamamatay na. Kaya pinipilit ko kayong papuntay nung sa hospital kahit wala siyang makita, ipapakita na ng Diyos yun. Para gabayan at ipapanalangin ko siya. Pero minsan hindi ko naman sinasabi huwag mong dalhin sa hospital din nakikita ko at nararamdaman ko na wala po talaga siya sakit. Pero kung mapilit pa rin ng pasyente, dalhin mo at gagaling na rin siya. Ganun po ako. Binabalance ko lang. Kaya maraming salamat po, sir, sa pag-usap mo sa akin.
Maraming salamat din po dyan sa taga South Korea na marami pala nanonood sa akin yan. Pag manood lang kayo, huwag nyo lang skip yung isang video, yung isang commercial. Mega shoutout sa iyo, sir. At yan din sa iba. At mega shout din sa ano bang bansa nito? USA din po, sir. Mega shoutout yan sa mga katikbak. Tapos ganun din po sa Christian. Mega shoutout din sa inyo sa bansang maraming yelo. Nakakalimutan ko tuloy yung maraming yelo sa ibang bansa. Mega shoutout din po at ganun din po sa Japan. At saka sa Macau. Yan, marami pong nanonood sa akin dyan. Mega shoutout po. At saka yung taga iba-ibang bansa din po. Saka sa Maynila, mega shoutout, Batangas, yan po. Maraming salamat po sa mga support nanonood dyan, pati din po sa Cavite. Bulacan, lahat po sa Bulacan, maraming pong nanonood dyan. Mega shoutout din po sa inyong lahat. Gunay, Bulacan, Santa Maria, Bulacan, Ulilang, Bulacan. Yan, maraming salamat po sa lahat na nanonood sa akin dyan. At ganoon din po sa Tarlac, Pangasinan. Mega shoutout sa Pampanga. Basta yun lang po ang pakiusap ko kung gusto niyo po magpagamot at huwag po masyadong malala. Kung nagpapagamot po kayo sa online, wala po kami wifi. Kaya minsan hindi po ako tumatanggap ng online. Kasi alam niyo naman po, malakas ang load, lalo po pag international. Pero gumagawa naman po ako ng paraan para magamot kayo ng aking makakaya. Maraming salamat po, sir. Sana mapanood mo ang video nito, Sir Angel Lito. Yan ang tatawagin ko sa inyo na sayang ang buhay, sir. Huwag ka maniwala dyan sa mga sinasabi kung sino man naggamot sa iyo, kung saan man sila. Wala akong tinatapakan. Kung totoo sila manggagamot at instrumento ng Diyos, go ka. So, suportahan kita, suportahan ko rin yung mga manggagamot na yun. Pero kung talagang sinasabihan niya na ikaw mamamatay at wala naman ako nakikita na maayos naman ang physical at spiritual mo, huwag ka po maniwala. Kung nangingi po sila ng malaking bayad, di subukan nyo. Magbigay kayo. Ang pera, madali lang po kumita. Pero ang buhay, mahirap po magkasakit. Hindi kayo gumaling, maghanap ulit kayo ng iba. Yun lang, sir, ang ilito. Masaya lang po ako sa inyo at kahit pa paano nabahatid ko ang puso nyo. Maraming salamat po. Gabayan nawa kayo ng Panginoon Kristo sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Huwag po kayong matatakot na tumawag sa Diyos. Huwag po kayong matatakot. Alisin niyo po yung iniisip niyo. Ang ganda po ng trabaho niyo dyan. 10 taon po ang trabaho niyo. Pero, sayang ang buhay, sir. Huwag niyo pong isipin magpakamatay. Huwag niyo pong isipin, sir, na kayo ay ibinigay sa demonyo. Hindi ko lang, gusto ko talang tanongin sa inyo, sino ba yung manggagamot niya na sinabi niyo na kayo ay kabayaran ng isang demonyo. Sinisira niya lang ang buhay niyo, sir. Paulit ko sinasabi sa iyo, isipin mo ang anak mo babae, 30 years old ka lang, nasa South Korea ka, factory worker ka dyan. Ang ganda ng trabaho mo, sir. Yung ibang tao naghahanap, 8 years ka na dyan, sir, 2 taon na lang, uwi ka na sa Pilipinas, sir. Huwag kayo mahinig, sir. Dala lang niya ng homesick. Sino ba man nagsabi niya mga lintik niya na mga bulaang propetang yan? Tanda mo sinabi ko sa iyo, sir, si Saul ay instrumento ng Diyos. Kung marunong ka at nakikinig ka minsan sa salita ng Diyos, nakalagay sa Bible to, ang babaeng may ahas. Totoo ang sinasabi ng demonyo. Sila ay sinugo ng Diyos at salita at matuwid at buhay na walang hanggan. Diba nagpapakulat, nagpapabayad sila? Ang sabi ng mga kakakilala si Saul, ay siya ay nangangaral ng salita ng Diyos. Hindi lahat ay nangangaral, ay hindi salita ng Diyos yun. Gagawa sila ng himala. Mag-aanyo sila na buhay ng patay. Gagawa sila ng makagamot at makapag-opera ng anumang bagay na gamit lang ang kutsilyo. Ganyan. Huwag po kayo maniwala ganun, sir. Ang totoong kapangyarihan ay pag-ibig at kapayapaan at pag-ibig ng Panginoon Kristo at kaluluwa natin. Kailanman naggamot si Jesus ay hinahawakan niya lang ang pasyente niya. Nananalangin lang siya sa ating Ama. Ganun po ang panalangin. Matinding pag-ibig, matinding sakripisyo, matinding pagmamahal.
ibibigay ng Diyos para sa iyo at sa pamilya mo. Mabuti nga sir kung nakita kitang hindi ka na nakakalakad at talagang marami ka payat ka na. O pwede pa yung sinasabi nilang mamamatay ka. Pero nakita kita ng dalawang mata ko. Meron man ang masamang espiritu dahil inalilihan ka ng takot. Paglabanan mo yan sir. Maraming salamat dahil yung iba-ibang marami ka na alam ko. Kaya mo man sabihin sa akin, nararamdaman ko at marunong ako magbasa sa pagsasalita ng tao. Kahit hindi ako nakapag-aral. Alam ko marami ka ng manggagamot na pinuntahan. May sikat o hindi sikat. Nagpapagamot ka sa kanila. Nasa sayo pa rin ang pananampalatayang pananalig. Huwag kayo basta-basta naniniwala. Ang totoo lang, ang kapangyarihan ng Diyos ay pag-ibig at salita ng Diyos. Yun lang ang gawin mo. Maging totoo ka sa sarili mo, alisin mo ang galit o anuman nasa iyong puso, pakawalan mo to at matuto kang tumawag sa Diyos. Yun lang po. Sir Aquilito, taga South Korea. Mabuhay po kayo. Kung tatawag kayo sa akin ng hating gabi, pinagbigyan ko lang kayo. Masaya po ako, hindi akong galit. Pero kung araw-araw po, hindi ko po kayo sasagutin. Kasi nagpapahinga na po ako at nananalangin ako. Kasi araw-araw po may pumupunta rito pasyente. Diba sinabi ko nga sa inyo kahapon, sir, may ginamot dito. Yung bago ka tumawag at alanganin na rin. Siya 1 taon na at may UTI siya pero wala naman pala siya sa UTI. Meron po siyang malaking bukulo sa likuran, bigla pong nawala. Dahil totoong kinukulam siya ng dasal sa bulong. Bulong na dasal po yun. Ulam na bulong sa dasal ang itatitle ko po yun mamaya. Maraming salamat po pala sa mga nanonood dyan. God bless po tayong lahat at huwag po tayong sumuko sa panalangin at huwag po tayong mawala ng pag-asa. Ang Diyos ang makapangyarihan at mapagpalang kamay ay si Jesus. Siya ang buhay natin, siya ang daan tungo sa buhay na walang hanggan. Tandaan nyo, ang sinasabi ko lang ay pawang katotohanan, sir. Maraming taong gagawa ng himala at sasambahin ng tao. Pero isipin mo pag ito'y sumikat na, doon mo malalaman ang katotohanan at ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi nakikita. Dahil mabusilak at malinis ito. Yun lang po. Maunawaan niyo ang aking sinasabi dahil yan din ang sinabi sa akin ng aking ama. Matilang haga, wag lang daw akong makakalimot sa pagdarasal. Manalangin at pumasok sa tahanan ng Ama sa langit. At alisin ang galit at inggit sa iyong puso at ako ang dapat maghari sa iyong buhay. Ipangaral mo ang aking salita at wala kang sasabihin kung hindi ang aking salita. Wala kang ibang gagamitin kung hindi ang aking pangalan. Ako ang magagamot sa mga tao, hindi ikaw. Yan ay binigay ko lang, give ko lang sa iyo dahil nakita ko ang iyong puso. Lahat naman kayo ipantay-pantay ang pagmamahal ko sa inyo. Ito ay para sa iyo at ipinagkaloob ko dahil ito ay nararapat para sa iyo. Yun lang sinabi sa akin ng Poong Nazareno. Ayan at turuan mo sila kung anong itinuro ko sa iyo. Sabihin mo sa kanila na tumawag at manalangin at kailanman hindi ko sila iniwan. Ang kapangyarihan ay pag-ibig at kapayapaan. Maging busilak ang iyong puso at ganoon din sa mga taong nagpapagamot sa iyo. Ibibigay ko ang lahat para sa iyo. Turuan mo lang sila magbalik loob sa akin ng abot ng iyong makakaya. At ako ang gagabay sa iyo. Ilang sinabi ng Diyos sa akin. Alam niyang hindi ako nakapag-aral. Alam niya na siguro magagawa ko ito. Pag naggawa siya ng himala sa mga tao. Kahit ako, bilang instrumento ng Diyos, kahit sinasabi ko marunong na ako makipag-usap at pwede ko nang tawagin lahat ng mga makukulam kung sino man nanakit sa katawan, wala pa rin po akong tiwala sa aking sarili. Dahil ang Diyos pa rin. Kahit kaya kong gawin yung ginagawa ng iba na nauna sa akin dahil ipinagkaloob to ng Diyos, hindi ko pa rin to pinagmamalaki. Pwede pa rin to mawala. Gift lang to ng Panginoon Kristo. Pero walang aagaw na kapangyarihan ko, liban lang ang aking ama na si Jesus na siya ang pwedeng bumawi. Ay sino man po ang lulusaw sa akin, hindi niya yung magagawa. Para niya na rin nilusaw ang kanyang sarili. Yun po, matinding pananalig at pananampalataya. Ang itinataas dito, ang pangalan ni Jesus Cristo. Ni Jesus, Amang Nazareno. Yun lang po. At ang mahal na Santo Niño, at ang mahal na Ina, at Amang Kristo. Siya lang ang dakila. Walang hihigit at papantay sa kapangyarihan ng pag-ibig ng Diyos. Pabuhay kayo, Sir Angelo, South Korea.
God bless po sa inyong pamilya at maraming salamat po sa konting kwentuhan natin. Amen.